Maagang pumila si Nanay Adel at Nanay Jana ng Barangay Cadlan Pili, Camarines Sur para makabili ng murang bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa isinagawang kadiwa sa Barangay Diskwento Caravan sa Barangay Cadlan. Practicality kung tawagin nila ang pagbili ng murang bigas dahil sa pagtaas ng presyo nito sa merkado. Ining 20 bigas na ni, sobra pa sa tabang. Kung sa mga arog sa mo, na saradit, na kayang-kaya nilang makalon. Maski 200, may makakakan na kami. Nakakatabang, para mas dahil na magpara. Kung mayong kwarta din, nakakalagdo na kambaga sa pagkakas. Ilan lamang sila sa mga dumagsa sa caravan na pinangunahan ng Department of Agriculture, DTI at lokal na pamahalaan ng Pili kung saan maliban sa murang bigas, tampok rin ang iba pang pangunahing produkto mula sa mga lokal na producer. Layo ng programang ito matulungan ng mga mamamayan na makabili ng abot kayang pangunahing bilihin lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produkto sa merkado. Ayon kay Kagawad Nestor, bahagi ito ng hakbang ng pamahalaan upang maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga ordinaryong mamamayan. Ay, ang objective po kami siyempre, dahil na magrayo, digdi na sana po sa barangay, kasi makakuha sila ng mga discount. Lalo na po ani yung P20 rice. Ay siyempre po, dakulang tabang na magkaigwa kita ng P20 rice. Ano po, tamahalan po baga ang rice. 50 up na ang price. Di sa 20 pesos, makakabakal na sila ng 2 kilo. Sab Alano, CSN.